Ay, yan, isang buwan lang ito hinanap. Diyan ka lang pala. Ha? Lakas. Kita na namin pre. Yes, tas nilat yan hanggang doon dulo. Lakas. Eh. Ano siguro to? Ah, napursa to. Ganito. Huh? Bilis na si Mami. Hindi po siguro doon sa ibabaw tapos tumutulak po ba no? Ah.